anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay laging kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Amen. Isang magandang gabi po sa bawat isa. Muli, tayo po ay nagsama-sama muli upang magbigay papuri, Yes, Lord. magbigay pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. At patuloy po nating i-declare that our God is greater, Amen. our Amen. God is stronger, Yes. and He is higher than anyone else. Amen. Amen. Kaya po sa gabi pong ito, sama-sama tayong umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Purihin po natin ang Diyos. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon. Amen, amen, You are a great God. Yes, Lord, we exalt your name. We declare that our God is a great, great God. Lord, receive all the Oh, highest praise. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Highest praise. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, we will Lord. declare that you We are praise great. you, Lord. We bless your name. We glorify your name. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah. Amen, amen, amen. Yes, Lord.
are higher than any other. Our God is healer. We're awesome in power. Our God. Sing our God. Our God is greater. Stronger, stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Then what can stand creation, Christ in me, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ my Son. All creation gives you praise. You alone are truly great. You alone are God who reigns for eternity. Yeah, we'll sing God is great. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised all the world. God is great, God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised all the world. God will bring Jesus teaches how to live. Let your fire burn it down. That all may hear, and all may sing. God is great, God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised all the world. God is great, God is great, sing His praise on the earth, all the heavens. That's the name
Come on, we will sing. Our God is great. Oh, we will be praised. Sing, God is great. God is great. Sing, come on, let's sing His praise. On the earth, all the heavens was living for the glory of your name. We will sing, God is great. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised through all the world. God is great. God is great. Sing His praise on the earth, on the heaven, 'cause we're living for the glory of your name. God is great. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised through all the world. God is great. Sing His praise on the earth, on the heaven, 'cause we're living for the glory of your name. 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 Hallelujah. How great are you, Lord? How great is our God? You are an awesome How God. great is our God? Hallelujah. Patuloy natin Hallelujah. itaas ang pangalan ng ating How great is our God? For He is great. He Hallelujah. is a mighty God. We give you praise, He is Lord. an awesome We give you God. honor. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, patuloy ka naming papupurihan sa gabi pong ito, Lord God. Patuloy naming idideklara that you are a great God at wala kang katulad, Panginoon. For you deserves all the praise. You deserves all the worship of your people. Kaya kami, O Diyos, ay narito sa gabi pong ito, Lord God, to declare that you are a great God. Thank you, Jesus. For your worship. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps Himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at His voice, trembles at His voice. We will sing, how great is thy God. How great is our God. Yes, Lord, you are great. Sing with me, how great our God is great. Is our God. And all will see how great. Yes, you are. How great is our God.
Let's worship the name of Jesus. And all will sing how great, Yes, Lord, you are great. how great Lord, you are awesome. is our God. Once again, sing how great Is our God. sing with me how great How great is our God. And all sing how great is our God. you are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can get by your plan. That's just the way it is. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God, you are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. Sing right now, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Sing it, you're the only God. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we have been. You are God, that's just the way it is. You are God, you are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. You are God alone. 'Cause you are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. Right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable. You're unchangeable. Unshakable. Unstoppable God. That's what you are. You're unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. You're unchangeable.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, glory, glory. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, come on, people of God. Oh, worship the King of Kings, worship the Lord of Lords. Yes, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord. Come on, people of God. The Spirit of the Lord is moving. The power of God is moving. Oh, the glory of the Lord is filled this place. Hallelujah, hallelujah. Yes, let the glory of God fill us tonight. Let the power of God fill us tonight. Oh, yes, allow the presence of God, allow the Spirit of God to move in our lives. Allow the power of the Holy Spirit to move in our lives. Hallelujah, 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 hallelujah. God inhabits the praises of His people. Oh, hallelujah, is worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, Panginoon, marami pong salamat. Muli, damang-dama namin ang iyong kaluwalhatian, ang iyong kadakilan, ang iyong kabutihan, ang iyong presensya. Lord, salamat po, Diyos, our God is a big, big God, is a greater God. Thank you, Lord, you will never leave us nor forsake us. Lord, though this world, O God, hallelujah, bagamat ang mundong ito'y niyayanig ng iyong kapangyarihan, Lord, ang puso at buhay ng iyong mga anak kailanman ay hindi matitinag dahil kami narito handang maglingkod at sumunod sa iyo. Lord, salamat, salamat. We obey you, Lord, without doubt, O God. Lord, kami susunod sa iyo na walang pag-aalinlangan dahil kami tinawag mo at pinili, O God, upang ikaw ay paglingkuran habang nabubuhay. Pagpalain niyo po ang aming midweek service na ito at ang lahat po na nakasubaybay sa kanilang mga tahanan. Lord, madama rin nilang yung abot ng iyong yakap, ng iyong presensya at kapangyarihan at sa pakikinig naming lahat ng iyong salita, Lord, kaming lahat ay mapagpala at mag-apoy sa pag-ibig at pagsunod sa iyo. Itago mo ang iyong anak na gagamitin sa likod ng iyong krus, hawakan mo ang kanyang labi, pahira mo ng iyong kapangyarihan, ng iyong langis, ng anointing, Panginoon, at patuloy na maipayag ang iyong salita ng may kapangyarihang nanggagaling sa iyo. Salamat po, Panginoon, ikaw lamang ang maitas at maluwalhati ngayong gabi sa aming kalagitnaan. We give you honor, we give you praise and glory, Father God, in Jesus' name, amen. Palapakan po natin ang Panginoon, amen. Praise God. Praise the Lord. Maganda gabi po sa ating lahat, sa inyo po mga nasa kanilang tahanan. Ngayon po ay midweek service at kakain na naman po tayo ng pagkain nating spiritual at narito po ang lingkod ng Diyos na kanyang ginagamit, ang pastor ng Jesus Be Lifted Up Church dyan po sa Parañaque. Mga taga Parañaque, alam ko nakasubaybay po kayo at ating pakinggan ang lingkod ng Diyos, Pastor Joseph Elorde. Amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa, lalo na't yung mga nandyan po sa kanilang tahanan. Nawa po ay na-experience nyo ang pag-ibig ng Diyos at ang Diyos po ay naririto. Hindi lang naririto, kundi nasa iyo mismo. Amen. Dapat po ganon. Amen. So ang ating pong pag-uusapan ngayon ay about obedience. Ang title po ng ating pag-uusapan at pag-aaralan, nabanggit na po ni Bishop kanina, pagsunod na walang pag-alinlangan. Yan. Amen. Ikaw ba yung taong nag-aalinlangan ka? Kapag ka inuutusan ka na, di po ba? Kung minsan, sa ating buhay o sa ating mga magulang, huwag na tayong lumayo. Sa ating mga anak, kapag ang anak mo inuutusan mo, nagdadabog, matutuwa ka bang magulang? Hindi. Tama po ba? Kung ikaw na nga po mismo na magulang, hindi ka natutuwa, paano pa kaya ang Diyos? Di ba? Kung ikaw padabog-dabog, di ba? Kunyari, susunod ka, pero sa isipan mo, hindi ka naman talaga nasunod. Para lang masabi mong sumunod ka, ginawa mo na lang isang bagay. Pero wala naman po talaga sa puso mo. Amen? Kaya nga po, ang ating pag-uusapan ngayon, mga magulang, mga kapatid, pagsunod na walang pag-aalinlangan. Amen? Basahin po natin ang ating Bible sa Matthew.
Matthew 22 verse 37 to 39. Ang sabi po dito, ito po yung sulat ni Mateo. At ang sabi po dito sa 37, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Verse 38, ito ang pinakamahalagang utos. Verse 39, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang Diyos po ang magpapala ng kanyang salita. Tayo po muna'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay, Lord, samahan mo po Panginoon ang iyong salita. Pagpalain po ito, Panginoon, at sa mga tao makakarinig nito, O God, ito po'y maging pagpapala sa kanilang buhay, O God. At dalangin namin, Panginoon, hayaan mo ang kalooban mo lamang ang siyang mangyari at maganap sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. So ang utos na ito ay ginawa mismo ni Jesus. Amen? Na mahalin mo ano daw? Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Amen? Si Jesus nagpahayag kung anong gagawin ng mga tao. Pero si Kristo mismo, ginawa niya mismo ito. Amen? Kaya nga po nung sinabi ito ni Kristo, parang ganito po, may bote. Bote, kunwari, ito bote, baso. Pag ang baso na ito, puno, nasagi ko, tubig ang laman, anong matatapon? Tubig din. Diba? Ganon din po sa tao. Sa buhay ng tao, kapag ang puso niya, una, di ba, puso? Pag ang puso ng tao, puro pang makamundo ang nasa puso niyan. Pag yan, natabig, puro pang makabundo din ang lalabas dyan. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, pag ikay natabig ng konting problema, pag ikay natabig ng konting pagsubok, ano yung lalabas sa'yo? Tubig ba? Diba? Kung ano po yung lumabas sa puso mo, yun po ikaw. Amen? Kaya nga po itong utos na ito, ginanap mismo ni Jesus Christ. Na ang sabi niya, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Si Kristo nung nahihirapan, pumasa ng krus, pinapak, sinuntok, tinadyakan, hinagupit ng latigo. Yung puso niya, kahit nasasaktan, yung pagsunod niya ay nandun pa rin. Amen? Ikaw kaya, tayo kaya, konting ulan, konting init, pag walang pagpapala, pag walang blessing, susunod ka pa kaya? Sana po, sumunod pa ring tayo. Amen? At kung dumating man ang pagkakataon na tayo na ngay subukin ng Diyos, praise the Lord kapatid, kung ano man ang mga natutunan mo, kung ano man ang iyong laman ng puso mo, yun po sana ang lumabas, ang salita ng Diyos. Huwag po yung pang makamundong bagay. Dahil kapag ang puso mo punong-puno ng inggit, ng galit, ng sakit, ng hirap, yan ang lalabas sa puso mo. At yan po ang i-act mo sa panahon po ngayon. Lalo na po ngayon, COVID. Amen? Hindi po natatapos, hindi po natin alam, baka may worse pa na darating dyan. Kaya nga, sabi dito ng Diyos, mahalin mo ang Diyos ng buong puso mo. Ano man mangyari sa mundo, yung puso mo, nandun sa Diyos. Amen? Nandun sa Diyos, wala sa mundo. Kasi pag ang puso mo nasa mundo, kapatid, matatakot ka. Tama? Matatakot ka, mahihirapan ka, magugulumihanan ng iyong isip, hindi mo na alam ang iyong gagawin. Bakit? Yung puso mo kasi nakadepende sa mundong ito. At sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Saan ka mananatili? Doon sa nagre-remain. Walang iba kundi sa Diyos. Kaya yung puso mo, iset mo doon. Iset natin doon, wag dito. Pero ang tanong ko, ang Diyos po, gumagamit talaga siya ng tao. Kung sinasabi mong mahal mo ang Diyos, hindi mo sinusunod yung mga inilagay ng Diyos sa buhay mo, di ako naniniwalang sumusunod ka sa Diyos. Tama? Dahil ang Diyos po, nagbigay siya ng representative ng tao. Hindi siya gagamit na kung saan magsasalita siya sa harapan mo. Sumunod ka sa gantong lugar, pumunta ka, matatakot ka. Amen? Baka sabi mo, multo. Sino yun? Kaya nga ang Diyos gumagamit ng tao, humihirang ng tao, na idinidikit sa iyong buhay, na kung saan sinasabi mong mahal ko ang Diyos, pero hindi mo masunod ng tao, dinadaya mo ang sarili, sabi sa Bible. Amen? Kaya nga po, ang tao, makikita mo yung obedience heart niya kapag sinusunod niya ang tao. Pero kapag marami kang reklamo, kapatid, maniwala ka sa hindi. Kung paano mga Israelita hindi nakarating sa lupang pangako, ganun ka rin makakarating. Ganun ka rin hindi makakarating. Kaya kung gusto mo mapabilis natin, ako, ikaw, lahat tayo, ikaw na nakikinig, kung gusto mong mapabilis ang destinasyon mo, na destinasyon ng Diyos, sumunod ka. Kaya sabi mo sa sarili mo, sumunod ako. Kasi kung di ako susunod, dalawa lang naman po eh. Sa Bible, mula Genesis hanggang Pahayag, kung titignan mo po yung mga tao dito, isa lang ang ginagawa nila. Sumusunod. Amen?
Yun lang po yun, tapos na. Sumunod ka lang sa Diyos. Ang pagpapala ng Diyos, nandyan palagi. Bagamat si Kristo, hirap na hirap, pumasa ng krus. Nakita niya sa Getsemani ang kanyang paghihirap dahil yung puso niya nakasit sa Diyos. Di ba? Kahit nahihirapan, pero nakita niya yung beyond. Di ba? Yung nandun sa likod. Dapat ganun ang ating pananaw. Amen? 3 bagay na kailangan sundin. Una, ito po yung pag-uusapan natin. 3 bagay na kailangan sundin ng walang pag-alinlangan. Una, mahalin ng Diyos ng buong puso. Pangalawa, mahalin ng Diyos ng buong kaluluwa. At pangatlo, mahalin ng Diyos ng buong pag-iisip. Amen. Halimbawa sa pagsunod ng walang pag-alinlangan. Ang sabi sa Matthew 26, verse 39, lumayo siya ng kaunti. Nagpatira pa siya at nanalangin, Ama ko, kung maaari po, ilayo niyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Amen. Kung meron man po tayong kukunin sa Biblia na isang sumunod ng walang pag-alinlangan, walang iba na kundi si Kristo. Wala na pong iba. Dahil kahit sobrang hirap niya, di ba? Kahit sobrang pasakit niya, kahit umiyak na siya, halos dugo na ang kanyang pumatak sa kanyang mata, pero sumunod pa rin siya. Ikaw kaya? Tayo kaya? Di ba? Ilagay naman natin sa panahon natin ngayon, ikaw kaya? Ako kaya? Di ba? Kapag may problema ka, kapag may kakiskisan ka na, kapag natagi na ang pride mo, susunod ka pa rin kaya? Alam niyo ba, si Jesus Christ, nasagi ang pride niya, lahat nasagi sa kanya. Pero anong ginawa niya? Sumunod pa rin siya. At anong nangyari? Nandyan ka, nandito ako ngayon. Diba? Nang meron may buhay na walang hanggan. Kaya nga po sa pagsunod ni Kristo sa Ama, kaya ka may buhay na walang hanggan. Kaya tayo may buhay na walang hanggan. Amen? Amen po ba? Amen. Kaya nga, nung si Kristo yung nasa Getsemani, sinit niya na yung puso niya. Bagamat mahirap. Alam niyo po, mga magulang, mga kapatid, sa panahon po ngayon talaga, mahirap naman po talaga. Sumunod. Kasi yung salitang obedience, sabi ko na nga po to, di ba pag adobo, adobo lang pangalan. Pero yung sangkap nun, madami. Amen? Yung sangkap nun, madami. Adobo, pero yung sangkap, madami. Ganon din yung salitang obedience, pero yung nakapaloob nun, marami. Magbibigay ka ng oras, magbibigay ka ng lakas, magbibigay ka ng minsan pera. Tama yun. Minsan magbibigay ka ng, yung pride mo, ibababa mo, yung lakad mo, isasantabi mo, papatayin mo talaga yung sarili mo. Die to yourself, masunod mo lang ang Panginoon. Yun po yung obedience. Kasi sinasabi natin, pa-obedience, obedience. Pero ano ba yung nakapaloob doon? Diba? Yun po yun. Handa ka bang sumunod? Handa ka bang magbigay ng oras? Handa ka bang magbigay ng lakas? Handa mo bang alisin yung lakad mo para lang sa Panginoon? Yun po yung obedience. Katulad si Kristo. Nung nasa Getsemani siya, rumiquest siya sa Ama kasi umiral yung kanyang flesh. Ama, kung maaari, wag mo nang ipadana sa akin tong salob na ito, kopa na ito, ng paghihirap. Pero wag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang kalooban mo. Ganun kaya ang sabihin mo? Kapag lalat, nasagi na ang iyong pride. Nasagi na ang iyong pagkatao. Susunod ka pa rin kaya, katulad ni Jesus Christ. Sana sumunod tayo. Dahil ang sabi sa Biblia, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo, ay isa ng bagong nilalang, wala na ang kanyang dating pagkatao, the old has gone, the new has come. Amen? Ano ang nasa puso mo ngayon? Si Kristo ba o ikaw? Kapag si Kristo yan, handa kang sumunod ng walang pag-aalinlangan. Yun po yun. Kung sinasabi mo si Kristo nasa iyo, susunod ka talaga. Ano mang mangyari, ano mang panahon ngayon. Amen? At kung dumating din naman ako din, sa challenge sa buhay ko, kung dumating din naman na pagkakataon ako yung manghina, Lord, palakasin mo ko. Kasi darating po talaga sa isang Kristiyano yan. Hindi ako naniniwala na walang Kristiyanong hindi nakakaranas ng problema at pagsubok. Lahat po tayo. Lahat po tayo dumadanas niyan. Kaya ang basihan ng Diyos, yung puso. Love your God with all your heart. Doon po talaga ang basihan. Kapag handa ka bang sumunod, kasi lalabas po sa puso mo yan at ikikilis mo yan. Amen? Ito na po, ang una natin. Ano ba ang kalakip ng obedience? Yan. Una, pag-usapan natin yung kanina, puso. Sapagkat kung nasaan ang iyong puso, nasaan ang inyong kayamanan, ay naroon ang inyong puso. Nasaan ba ang puso mo? Di ba? Kung ang puso mo nasa mundo, nandun yung kayamanan mo. Kung ang puso mo na kay Kristo, praise the Lord. Susunod ka ng walang pag-aalinlangan. We can do all things through Christ strengthening us.
Kaya mo yan. Kaya po natin yan. Kayong mga nandyan na nakikinig, mga magulang, mga kapatid, kaya mo yan. Di ba? Tinawag ka ni Jesus para magampanan ang mga dapat mong gampanan para kay Jesus Christ. Dahil sabi niya, siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Lumakad ka sa buhay na kung saan kasama mo si Kristo sa katotohanan. Amen? Kaya nga po ang pangalawa, kaluluwa. Ano po ba yung nakapaloob sa kaluluwa? Dito po, medyo maganda to. Pakiramdam, yan. Yung 5 senses ng tao, dito po. Ditong maraming nata-challenge ng mga Kristiyano. Pag pakiramdam mo, tinawagan ka kunwari ni Bishop, punta ka dito. Pakiramdam mo, sarap manhuli. Sipol-sipol ka pa Sarap manood, masarap na, ano ba to si Bishop, tawag na naman. May utos na naman. Huwag na tayo lumayo. Tayo na. Yeah? Sabi dito, kaluluwa Ano ba yung nakapaloob sa kaluluwa? Siyempre, yung pakiramdam mo. Minsan pakiramdam mo, ang sarap na ng tulog mo, biglang may tatawag sa'yo, punta ka sa gantong lugar. Handa mo kayo sundin ng Diyos. Kasi kung sabi mo, Lord, mahal kita. Pero ang lingkod ng Diyos, tumawag. Handa mo kayang sundin. Challenge yan. Kasi hindi magsasalita ang Diyos sa'yo ng harapan. Gagamit siya ng tao. Amen? Kaya nga po yung obedience, kung mahal mo ang Diyos, mamahalin mo yung mga inilagay ng Diyos sa buhay mo. Amen po ba? Amen. Yun po yun. Una, pakiramdam. Si Jesus, yung pakiramdam niya, sobrang sakit. Di ba? Sobrang sakit po. Latay-latay. Ang daming pasa. Ay, yung ulo, malaki, lumaki dahil tinusok ng tinik, ng koronang tinik. Yung pakiramdam ni Kristo, sobrang hirap, sobrang sakit. Halos hindi na mapinta ang kanyang lakas. Nagbigay siya ng lakas. Di ba? Yun po yung obedience. Nagbibigay ka ng lakas. Nagbibigay ka na kung saan yung pakiramdam mo, kahit hindi maganda, susunod ka pa rin sa Panginoon. Bakit? The joy of the Lord is our strength. Pag napasaya mo ang Diyos, meron kang kalakasan na galing sa Kanya. Amen? Ganun po yun. Ito po, yung pakiramdam, yung kaluluwa. Ano pang meron sa kaluluwa? Katulad ng ginawa ni Jesus. Filipos 4:13, yun niya, I can do all things through Christ strengthening us. Kung si Kristo nasa puso mo, kaya mo yan. Amen? Kasi po, sa panahon ngayon, huwag na tayo lumayo. Ikaw na lang at ako. Kayo na lang mga nakikinig. Ano klase ang pagsunod mo sa Diyos? Diba? Tanungin po natin ang ating sarili. Dahil sa panahon po ngayon, kapatid, hindi na payamanan. Yeah? Hindi na pagalingan. Yeah? Maraming magagaling, pero hindi magaling sumunod. Maraming matatalino, pero hindi magaling sumunod. Maraming mayayaman, pero hindi magaling sumunod. Di ba? Yung puso nila, puro nandun lang sa yaman. Di ba? Pag nasagasaan na ang kanilang ego, ayaw na nila. Di ba? Ayoko niyan, ayoko nito. Gusto ko itong mangyayari sa buhay ko. Hindi po ganun. Amen? Kaya nga ikaw habang naglilingkod sa Panginoon, patagal ka ng patagal, talaga pong sasagasaan ng Diyos, yung mga aalisin ng Diyos. Yung mga nandyan pa sa puso mong pangit. Kaya nga pansinin mo, pag ikaw, mga magulang, mga kapatid, kapag ang iyong sarili, minsan may lumalabas pang masama sa bibig mo, hindi po aksidente yun. Bakit? Pinalabas ng Diyos yun para makita mo. Kaya nga nung si Jesus Christ, nasa panahon siyang paghihirap, di ba? Yung pakiramdam, kasama sa kaluluwa, at ano sa ba? Paningin. Yan. Kasama po ito sa kaluluwa na binasa natin kanina. Yung paningin. Minsan, pag paningin mo, wala naman akong mapapala dyan Ayoko muna dyan. Totoo hindi. Totoo po yun. Diba? Wala kang mapapala dyan. Tinitignan mo, parang di gagawa ito ng mabuti Pero si Jesus Christ, alam niyo ba? Yung kaluluwa niya, yung paningin niya sa tao, anong sabi niya? Huwag mo na po, patawarin mo po sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Yun po yung pagsunod na totoo. Handa kang magpatawad sa iyong kapwa. Amen? Ano pa po? Yung paningin ni Jesus, nakita niya mismo nandun siya sa Gethsemane, yung suffering, yung hirap na kanyang mararanasan. Pero anong ginawa niya? Sumunod pa rin siya. Tayo kaya, pag nakita mo ng mahirap pumunta ron, susunod ka pa rin kaya? Minsan, ang tao, o ikaw mismo, ako mismo, ikaw na nanonood dyan, minsan nagdadahilan ka. Makalikay lang. Bishop, may ganito po ako
ay may ganito po ako eh. Totoo hindi? Totoo. Minsan nangyayari talaga sa buhay Kristiyano yan. Minsan niya, kahit sumusunod ka na, nagrereklamo ka pa eh. Parang mga Israelita. Di ba? Bible tayo ng Bible. Di ba? E di base natin sa buhay natin ngayon. Di ba? Kahit nung sa panahon ng mga Israelita, reklamo ng reklamo. Nararanasan naman ng Diyos. Nagpapalo ng Diyos ng mana, ng pugo, nakakakain sila. Sa umaga mayroong pillar of cloud. Sa gabi may haliging apoy. Di ba? Kaya nga nung si Jesus Christ, nung nasa Gethsemane, nakita niya na ang kanyang dadanasin. Minsan sa buhay natin, ganyan din. Nakikita mo na. Amen? Yung pagpunta mo ron, nakikita mo naman yun eh. Yung pagsunod mo dito, nakikita mo yun. Susunod ka ba? At ano ba po? Yung pang-amoy. Yan po kasama sa kaluluwa yan. Minsan, yung pang-amoy mo, gusto mo lang magaganda, palaging naamoy. Ang amoy, ang bungo nito ah. Paano kung daling ka ng Diyos sa pangit na pang-amoy, susunod ka pa rin kaya? Ang sabi doon, pagsunod na walang pag-aalinlangan. Kahit mabaho, sa lugar na yan, pupunta ka pa rin. Pag sinabi ng Diyos. Pero kung gusto mo lang, hindi ka pupunta yan. Pero pag sinabi ng Diyos, kung minsan, mga magulang, mga kapatid, kung ano yung ayaw mo, yun ay ipapagawa sa'yo ng Diyos. Eh. Totoo? Amen. Minsan, ganun po talaga. Kung minsan, kung anong ayaw mo, yun ang isisiksik sa'yo ng Diyos. Kaya mas maganda, kung ano yung ayaw mo, yun yung gustuin mo. Ibaliktad mo. Kaya nga, dito sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, yung sinasabing title natin ngayon, pagsunod na walang pag-aalinlangan, huwag kang mag-aalinlangan. Basta patungkol sa Panginoon. Dahil ang Diyos po natin, buhay. Di ba? Ang Diyos natin, great siya, katulad ng ating mga inaawit. Kung hindi mo na nararanasan ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, baka kasi yung laman ng puso mo, iba na. Kaya kapag nasagi ka, hindi na pang Diyos ang ginagawa mo, pang mundo na. Kaya nahihirapan kang sumunod. Di ba? Kaya nahihirapan ng mga tao, kahit Kristiyano na, sobrang tagal na, marami ng reklamo. Di ba? Kasi yung puso niya, punong-puno na ng bitterness, ng galit, ng kung anong-anong mga bagay. Hindi ka po magtatagumpay dyan. Amen? Ilabas mo po yan. Ang ipalabas mo, yung pagsunod na walang pag-aalinlangan. Kasi, ang totoo po, di ba, tinanggap na daw natin eh. Tinanggap na natin si Kristo eh. Di ba? Sino mang nakipag-isa na kay Kristo, liwanagan lang po natin ang ating isipan. Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo, bago na, wala na ang dati. Bago na siya. The old has gone, the new has come. Ano yung naisin mo? Ano yung mga new? Huwag kang asam ng luma. Asamin natin yung bago. Amen? Yung bago na kaloob ng Diyos. Amen. Panlasa, yan, minsan. Kasama po sa kaluluwa yan. Kasi 3 bagay sinabi dito eh. Sa Lucas eh. Kaya nga, yung panlasa, minsan, pakiramdam mo, hindi ka bilong. Yeah? May masama ang panlasa ko dito sa taon to ah. Minsan may ganun eh. Yeah? Pero si Jesus Christ, kahit pangit ang nakita niya sa mga tao, di ba? Sumunod pa rin siya sa Ama. Yung panlasa niya, yung pangamoy niya, yung paningin niya, yung pandama niya, yung lakas niya, kitang-kita niya. Na masasagi lahat yun, matatapik lahat yun. Di ba? Masasagasaan lahat yun. Pero anong ginawa niya? Hayaan mo, Ama, ang kalooban mo ang maganap. Huwag ang kalooban ko. Amen? Sa buhay po natin, ganun. At sa panahon po ngayon, ulitin ko, hindi na payamanan, hindi na pagalingan, hindi na patalinuhan. Pagalingan na lang sumunod sa Panginoon. Amen? Dahil sa pagsunod mo sa Panginoon, diyan mabilis ka makakarating sa iyong destinasyon na gusto ng Diyos. Amen? Balik ulit tayo sa Bible. Israelita ulit. Di ba? 40 years silang nakapunta sa lupang pangako. Imbis 40 days lang sana. Dahil reklamo ng reklamo, Moises, nilamo mo kami rito para mamatay. Di ba? Dahil sa galit ng Diyos, nagpadala ang Diyos ng mga angahas. Pinagtutuklaw yung mga reklamador. Di ba? Kaya sabihin mo sa sarili mo, huwag akong reklamador. Sabi mo na sa katabi mo, huwag kang reklamador. Kasi yan ang nagpapatagal para ikaw hindi makarating sa pangako ng Diyos. Amen? Kaya kung gusto natin makarating kagad kapatid, sunod ng walang pag-aalinlangan. Katulad ng ginawa ni Jesus Christ. Kahit nahihirapan, kahit sobrang hirap na, di ba? Kahit pinainom siya ng hindi niya gusto, di ba pinainom siya ng, ano ba yun?
ano ba yun? Maasim na alak. Hindi niya gusto eh. Di ba? Kahit anong nararanasan mo, di ba? Sunod ka pa rin sa Panginoon. Bakit? Sa pagsunod mo sa Panginoon, yan ang magdadala sa atin. Sa ating tunay na destinasyon. Amen? Kaya nga ano pa? Yung pag-iisip dito. Iniisip natin, kasama po yun, iniisip natin ang ating future. Yan. Di ba? Minsan iniisip mo, ano na bang mangyayari sa buhay ko? Sa aking pamilya. Di ba? Sa pagsunod sa Diyos. Di ba? Masasagasaan talaga yan. Meron po talaga tayong plano sa ating pamilya, sa iyong mga mahal sa buhay, sa ating mga anak. Iniisip po natin yan. Pero ano sabi ng Diyos dyan? Di ba? Alam ng Diyos ang plano niya sa atin. Sumunod ka lang. Ang sabi po sa Jeremiah 29:11, "For I know the plan I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and future." Di ba? Yung future natin, alam na ng Diyos yan. Di ba? Anong kailangan mo? Sumunod ka lang. Kahit nahihirapan ka sa panahon ngayon. Di ba? Sumunod ka pa rin talaga. Amen? Dahil ang totoo po, ang Diyos talaga maglalagay sa paligid mo ng mga basher. Ano yung basher? Persecutor. Ha? Kalakip na po sa tao yan. Kay Kristo nga, ang daming basher. Ha? Hindi na po mawawala yan. Ha? Kaya nga kung ikaw, magpapapekto sa mga basher, ha? Ikaw magpapapekto dyan. Ang kailangan mo lang, sumunod ka ng walang pag-aalilangan. Minsan may magsasabi dyan, huwag ka na pumunta dyan. Ano mo naman nangyayari dyan? Kahit may COVID, dire-diretso pa din. Dire-diretso. Ha? Ako po kasi naniniwala ako sa spiritual na aspeto eh. Diba? Kasi spiritual leads na tayo eh. Kaya nga dito, yung pag-iisip ng tao, ito yung crucial. Kasi dito sa isipan, dinedepend mo yung napag-aralan mo. Mayaman ka, may pera ka, di ba? Pero ang Diyos, aalisin niya yan. Naalala ko ulit tuloy yung kwento sa Bible eh. May isang mayaman, nagpunta kay Jesus Christ, di ba? Alam po natin to. Ang sabi, "Guro, ay mabuting guro, ano pong kailangan kong gawin para ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan?" Sabi ni Kristo, "Isa lang mabuti, walang iba kundi ang Diyos. Kung gusto mong magkaroon ng buhay na walang hanggan, sundin mo ang salita ni Moises. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang sasaksi." Sabi ng mayaman, "Nagagawa, mula po pagkabata, nagagawa ko ang lahat ng iyan." Mayabang. "Mula pagkabata, nagagawa ko ang lahat ng iyan." Sabi ni Kristo, "Isa pa kulang sa'yo." Isip ha? Sa isip ng mayaman siya, matalino siya, Kristiyano naman siya eh, mula pagkabata eh. Yeah? Pero ang sabi ni Kristo, "Isa pa kulang sa'yo. Umuwi ka, ipagbenta mo ang iyong ari-arian at ipimigay mo sa may hirap." Ayaw ng Diyos kasi yung kaisipan ang mamutawi sa tao sa pagsunod sa Panginoon. Kaya ang sabi ng Lord, "Uwi ka, ibenta mo ang iyong ari-arian at sumunod ka sa akin." Doon na matites. Amen? Yung aalisin na sa'yo lahat ng Diyos, susunod ka pa rin kaya? Minsan, papipiliin ka ng Diyos. Amen? Kung susunod ka ba sa Kanya o hindi. Kasi, yung pag-iisip ng tao, nandyan lahat. Yung talino, pinag-aralan mo, 10 years, 3 years, 4 years course, 5 years course, nandyan lito lahat. Kaya nga yan ang i-challenge sa'yo ng Diyos. Mahal mo ba ako? Susunod ka ba sa si Kristo? Sobrang talino. Sobrang galing ni Jesus Christ. Sobrang galing niya magpaggawa ng himala. Bakit? Siya ay Diyos. Pero sa isipan niya, rumequest siya sa Diyos. Ama, wag na ako. Wag mo na ipadanas. Umisip siya ng ganon. Pero ano sabi niya? Wag ang kalooban ko ang mangyari. Diba? Yung mayaman, hindi, nakapasa. Diba? Anong sabi ni Jesus Christ? Mas mabuti pa ang kamelyo ay makapasok sa butas ng karayom kaysa ang mayaman na mapabilang sa kaharian ng Diyos. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, hindi na importante yung pagalingan, payamanan. Pagalingan na lang talagang sumunod. Amen? Dahil dun po nakatingin ang Diyos. Kasi kung babasahin mo po ang Biblia, mula Genesis, lahat ng propeta, lahat ng lingkod ng Diyos sumunod. At kapag hindi sumunod, napapariwara ang buhay. Diba? Hindi nakakarating ka agad sa promised land. Tayo may promise ang Diyos sa ating buhay. Kung gusto mo kaagad marating, o kung gusto mong mabilis makapunta doon, sunod. Obey. Sumunod ka ng walang pag-iilang. Kahit ikay nahihirapan, sunod pa rin. Diba?
Ako naman po naniniwala, hindi tayo ipapahamak ng Diyos. Lahat po yan sa ikabubuti natin. Amen? Kaya hindi po aksidente ang topic natin ngayon. This month, obedience. Kasi marami ng tao, hindi na masunurin. Bakit? Sobrang magaling na sa mundo. Napuno na ang kanilang isipan ng pangmakamundong bagay. Kaya, pag sinabi ng ganito, ayaw na kasi magaling. Kasi marunong. Kasi mayaman. Kasi ma-pride. Di ba? Nandiyan pa po ba kayo? Amen. Ang pagsunod mo sa Diyos, ang magdadala sa iyo sa tama at magandang destinasyon. Yun. Ba? Ang pagsunod mo sa Diyos, ang magdadala sa atin sa tama at maganda mong destinasyon. At ang tanongin mo sarili mo, saan kaya ang destinasyon ko? Sabi sa Jeremiah, alam ng Diyos. Yeah? Alam ng Diyos ang future mo. Alam ng Diyos ang future ko. Di ba? Para pa tayo pagpalain, i-prosper. Kaya nga pinakasikreto, sunod-sunod. Ang sabi po sa 1 Corinto 2:9, subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga ihinanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Hindi pa daw sumasagi sa atin. Mata, isip, ang hinanda ng Diyos. Diba? Paano mo makikita yon? Habang ikay papalapit, sumusunod, nakikita mo ng malapitan. Ito pala ang plano ng Diyos. Kaya ko pala pinagdaanan yon. Di ba si Jesus? Ito pala ang plano ng Diyos. Kaya pala ako naghirap para ang mga tao, ang katulad kong mga nahihirapan na, ang mga katulad kong wala ng pag-asa, ang mga katulad kong pariwara na ang buhay, magkakaroon pala ng pag-asa. Di ba? Nasabi ni Jesus siguro yun. Nung nandun na siya nakaupo. Ito pala ang plano mo, Ama. Ang ganda. Ganon din sa buhay natin. Diba? Ang Diyos naman, palaging pangit ang unang pinapakita eh. Yan yung challenge kung susunod ka ba. Diba? Sa Bible, wala naman pinakita maganda ang Diyos eh. Sa simula eh. Diba? Palaging pangit. At katagalan, makikita mo, ito pala yun. Ang ganda pala. Diba? Siyempre, titignan ng Diyos kung makakapasa ka sa pangit na yan. At pagkatapos mo mapasa ang pangit na yan, nandun yung kagandahan. Diba? Ayaw kasi ng Diyos na maganda kagad. Minsan tayo gusto natin maganda asawa, magandang girlfriend, pogi, mayaman. Ganun ang ating kaisipan. Gusto natin palaging maganda, gusto natin palaging pogi, gusto natin palaging sarap, ayaw ng hirap. Diba? Pag hirap na, ayaw na. Balikan natin si Jesus Christ. Diba? Anong pinagtagumpayan niya? Hirap. Kaya ngayon, ang sarap. Hirap ang kanyang dinanas, kaya tayo ang umaani ng sarap. Amen? So kung gusto mong mapatuloy ang sarap na ating nararanasan, kahit may pandemic, kahit magulo na ang mundo, nasa Bible naman yan eh. Pinauna na nga ng Diyos eh, kung bukas lang ang spiritual nating pag-iisip. Do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Saan ka magre-renew? Sa langit, wag sa lupa. Dahil dito sa lupa, ang expiration ng lisensya ilang taon? 6 years. Ang kotse ilang taon? 1 year. Ang motor ilang taon? 1 year. May hangganan. Kaya saan ka magre-renew? Doon sa langit. Set your mind on the things above, not on the earth. Sa Colossus, di ba? Kaya nga sabi dito, bakit may mga taong nahihirapan sumunod? Madaming dahilan, madaming alibay, nakabase siya sa mundo. Amen. Ganun lang po yun. Pag hindi ka sumusunod, ibig sabihin nakabase ka pa sa mundo. May attachment ka pa sa mundo. Amen. May gusto ka pang mangyari sa buhay mo na pang makamundo. Ang totoo talaga ako po, tina-challenge ko rin yung sarili ko. Talaga bang ako ba'y sumusunod dahil sa Panginoon? Diba? Sinisiyasat ko rin ang aking puso't ang aking isipan. Kung talaga bang sumusunod ako dahil mahal kita, O Diyos. Diba? Lahat po tayo ganun. Siyasatin natin yung pagsunod mo. Sumusunod ka ba dahil sinabi lang ni ganyan? Sinabi lang ni ganito? Hindi po. Kaya nga sabi sa Colossus 3:23 ba yun? Hindi ako nagkakamali. Lahat ng iyong gagawin ay gawin mo na parang sa Panginoon mo ginagawa. Huwag sa tao. Kasi pag sa tao mo ginawa ang isang bagay, mamapagod ka. Paano kung wala ng love gift? Paano kung wala ng bigay? Di ba? Susunod ka pa rin kaya? Paano kung walang bigay? Ayoko dyan, walang bigay dyan eh. Dito ako.
Bibigay dito eh. Lingkod ng Diyos. Diba? Sabi sa Biblia, ang bigyan mo ng isang baso, ang lingkod ng Diyos, ano? Magpapalain ka. Ha? Minsan tayo, kapag ang isipan natin, may halo pang pangmundo. Diba? O yung puso natin, nakaset pa rito sa mundo. Yun po yun. Diba? Marami kang dahilan. Kaya nga, kung magre-renew ka, parang lisensya. Lisensya ko malapit nang ma-expire. Siyempre, i-renew na naman. Alam niyo ba, everyday dapat nagre-renew ka. Nire-renew mo yung isipan mo. Kasi sa maghapon, ang daming pumapasok dyan. Ang daming pumapasok dyan na ano, minsan pangit na balita. Minsan chismis. Minsan sa TV, takot. Diba? Minsan kung ano-ano mga drama. Pati ikaw, madrama na rin yung buhay mo. Ha? Kaya nga kung hindi mo i-renew, kapatid, doon sa langit, pag lupa lang palagi ang pag-renew mo, kapatid, maniwala ka sa hindi. Ayaw ka na, ayaw mo nang sumunod. Eh yan po ang topic natin ngayon pagsunod So sa panahon ngayon, pagalingan na lang sumunod. Amen? Dahil sa pagsunod mo, doon mo marireach ang tunay mong destinasyon sa piling ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi po, ito, nabanggit ko na kanina, sa Romans, yun, kasi sa Romans 12:2, sabi dito, do not conform, nasabi ko na po. At yun po sa Colossians 3:2, set your minds on the things above, things that are above, not on things that are on the earth. Yan. Iset mo daw dun sa langit, huwag dito sa lupa. Kasi yung lupa, ang sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. So saan ka magre-renew? Sa lilipas? O sa hindi kukupas? Dito sa Bible. Bible is Diyos yan. Nangungusap palagi yan. Sa Diyos ka mag-renew. Araw-araw, minuto. Di ba sabi sa 1 Thessalonica 5:17, kung di ako nagkakamali, prayer without ceasing. Palagi kayong manalangin. At kung sa 18 pa, palagi kayong magpasalamat sa Panginoon. Dahil ito ang kalooban ng Diyos sa mga anak kay Kristo Jesus. Kaya nga sa ating buhay, kapatid, mga magulang, mga kapatid, yun po yung pinag-usapan natin ngayon, pagsunod na walang pag-aalinlangan. At last verse na po, mga taga Pilipos 2:8, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Baging ito man ay kamatayan sa krus. Yan po yung ginampanan ng Jesus Christ. Yung salitang obedience, kung meron man pinakamagaling sumunod, walang iba kundi si Kristo. Diba? Wala po siyang bahid na kasalanan. Diba? Talaga pong sumunod siya sa Panginoon. Kahit mahihirapan siya. Kahit alam niya, ipapako siya sa krus. Yung lakas niya naubos Sino yung tinawag para tumulong? Si Simon. Diba? Tinulungan na siya kasi yung lakas niya sa pagsumunod sa Panginoon, naubos na. Tayo nga may lakas pa Ang lakas-lakas mo pa Diba? Minsan nagre-reklamo tayo. Minsan ayaw mo nang sumunod. Si Kristo nga naubos yung lakas Pinilit niya pa rin. Diba? Mapunta lang yung marriage lang yung destinasyon. Yung goal makuha lang. Ikaw kaya, ako kaya. Diba? Kung dumating man ang pagkakataon na subukin ang ating lakas. Diba? Susunod ka pa rin po kaya sa Panginoon. Sana po sumunod pa rin po tayo. At kung may nanghihina ka man, nandiyan ang ating mga kapatid. Amen? Nandiyan ang ating bishop, spiritual father. Di po ba? Kasi po sa panahon ngayon, katulad po ng sabi ko kanina, pagalingan na lang sumunod. Amen? Palakpakan po muna natin ating Panginoon. Yun na po yun. Ulitin ko lang po ang last verse natin. Nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Amen? Tayo po'y pumikit at tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa iyong salita na aming napakinggan. Lord, dalangin namin Panginoon, ang pagsunod na walang pag-alinlangan ay maganap sa aming buhay at malakaran namin, O Diyos, ang iyong kalooban sa aming buhay. Kung paano ikaw ay naghirap, Panginoon, dumanas ng pasakit, problema, ng mga pagsubok sa buhay, tumumukan ng maraming sugat, hirap, Panginoon, tadyak, suntok,
dura, sampal, mura, tinis mo ang lahat ng ito, Panginoon, masunod lamang ang kagustuhan ng Amang na nandiyan sa langit. Lord, gayon din po, Panginoon, ang gawin mo sa aming buhay, na kami, Panginoon, ay sumunod hanggang sa aming huling hininga. At kung mayroon man, dumating man ang problema at pagsubok sa amin, O God, sinabi mo nga sa iyong salita, na kami hindi mo iiwan at hindi mo kami pababayaan. Lord, salamat, salamat. Dalangin ko, Panginoon, buksan mo ang langit sa buhay ng bawat isa. Ikaw po, Panginoon, ay magpakilala pa sa tama at malalim at bibilyang pamaraanan lamang sa buhay ng bawat isa. We praise you, we honor you in the name of Jesus. Amen and amen. And amen. Amen. Praise God. Purihin ng Diyos sa mensahe niya ngayong gabi sa bawat isa po sa atin. Ang Panginoon ay nag-iwan ng dalawang utos sa huling panahon nating ito, na mahalin siya ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at mahalin ang kapwa gaya ng pag-ibig natin sa sarili natin. Kaya pag totoo nating mahal ang Diyos, susunod tayo sa Kanya na walang pag-aalinlangan, buong buhay, buwis buhay, talagang buong buo sa nagnanais sumunod sa Diyos. Dahil kung ang pagsunod lamang natin sa Panginoon, sabi ng Matthew, ay tulad ng mga Pariseo at Eskriba, ay wala tayong pinagkaiba sa kanila. Kaya kung tayo po ay sumunod tayo na walang pag-aalinlangan, dahil kailanman ang sumunod sa Diyos ay hindi niya pinabayaan. No? Kaya nga po, masarap ang sumunod sa ating Panginoon. Kaya, thank God, umawi tayo sa Panginoon sa oras na ito. Thank you, Jesus. Lord, narito po kami, handang sumunod sa iyo, ano man ang mangyari, ay maglilingkod sa iyo, Panginoon. Ano man ang sitwasyon ng paligid, ano man ang hamon ng paligid, ano man ang hamon ng mga pangyayari. Wala makakahadlang para hindi kami humayot, ipangaral ang iyong salita. Sukdulang, Panginoon, malagay kami sa anumang panganib, tulad namang yung mga alagad, hindi natakot kung ang mga tao sa kapaligiran at kung may mga Kristiyanong puno ng takot at umahad lang upang kami makahayot, makapangaral ng iyong salita, hindi kami mapipigilan, Panginoon. Dahil ito ang iyong komisyon, great commission mo sa iyong mga alagad, go ye into all the world and preach the gospel. Panginoon, salamat. Narito ang bawat isa, ahayo at hahayo upang ipangaral ang iyong salita. Salamat po, Panginoon. I will obey you because I love you. Yes, Lord. Serve you. I will obey because I love you. I will obey. My life is in your hand. If it's the way to prove my love when feelings go away. Though it costs me everything, I will obey because I love you. I will obey and serve you. I will obey because I love you. I will obey. My life is in your hands. If it's the way to prove my love when feelings go away. Though it costs me everything, I will sing it again. I will obey. I will obey and serve you. I will obey because I love you. I will obey. My life is in your hands. For it's the way to prove my love when feelings go away. Though it costs me everything, I will obey. Panginoon, paglilingkuran ka. Panginoon,
minamahal kita, minamahal kita. Paglilingkuran ka, paglilingkuran ka, habang nabubuhay, dumagsama ng mga pagsubok, dumagsama ang mga pagsubok. Alam kong sa akin, kay susubaybay, kaya't ako'y maglilingkod sa'yo, kaya't ako'y susunod sa iyo upang ipahayag ang iyong salita. Buhay ko may iaalay, buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Yesus. Ang sala ko'y iyong pinatawad, ang sala ko'y iyong pinatawad, iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mong lubos po ang buhay ko, lubos ang buhay ko, kaya't gamitin mo sa iyong gawain, kaya't ako'y susunod sa iyo, kaya't ako'y susunod sa iyo upang ipahayag ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoon. Buhay ko may aking iaalay, buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, buhay ko may aking iaalay, buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa iyo, Panginoong Yesus. Panginoon, salamat sa iyong mensahe. Pinaalalahanan mo kami na sa pagsunod namin sa iyo'y hindi kailangan mag-alinlangan, sapagkat kailanman ang mga taong tunay na sumunod sa iyo at nagbigay ng buong buhay, hindi mo pinabayaan. Hawak mo ang kinabukasan namin. Hawak mo ang kinabukasan ng aming pamilya. Hawak mo at nakaredy na at nakalaan na, O Diyos, ang aming mga patutunguhan, ang aming destinasyon. Sumunod lamang kami sa iyo. Salamat po, O Diyos, hindi nakarating sa lupang pangako ang mga hindi tumupad ng iyong mga salita, ang mga hindi nakinig sa iyo at nakinig sa iyong mga palatuntunan, Panginoon. Ang mga taong natakot at nakinig sa boses ng mundo, hindi boses mo, Panginoon. Salamat po, O Diyos, marami mga tao'y nawala sa lamlay tulad ni Haring Saul nang siya'y nakipagkutsabahan sa kanyang mga tauhan at hindi totoong sumunod na nakinig sa iyong mga salita. Siya'y napahamak at madaling nawala sa kasaysayan, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Narito kami handang maglingkod sa iyo, handang sumunod sa iyo habang nabubuhay, ano man ang mangyari. Panginoon, ang bawat isa pong sumubaybay sa aming pong live streaming na ito ngayong Miyerkules, pagpalain mo ang kanilang mga buhay. Hayaan mong ang buhay namin ito'y maisuko sa iyo at maialay sa iyo at ipaglingkod sa iyo habang nabubuhay. Ano man ang danasin sa buhay na ito, Panginoon, ay hindi hihintong paglingkuran ka. Salamat po, Ama. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isang sumubaybay sa amin pong midweek service na ito. Purihin ka at sambahin ka. Sabihin lamang po natin na maiksing prayer na ito, tayo pong lahat. Kayo po mga nasa inyong pong tahanan, sabihin po ninyo, yumuko tayo at pumikit, sabihin po natin, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin. Muli mong binuksan na aking puso, ang aking isipan, sa isang katotohanan na ang sumunod sa iyo, na ang maglingkod sa iyo ay hindi isang kalugihan. Bagkus tumatanggap siya ng iba yung kalusugan ng katawan, kalakasan, kapayapaan, kapanatagan ng kalooban.
Salamat po, Panginoon. Ano man ang sabihin ng tao sa mundo, hindi kami papipigil. Ilahin man kami pababa ng mundo, kami patuloy sa pag-angat, sa pagsunod at paglilingkod sa iyo. Marami pong salamat. Ito po aming panalangin. Amen. Buhay ko may iaalay. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoon. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Panginoon, tanggapin niyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, karangalan sa ilamang Ama sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. God bless you all. Magkita-kita po tayong lahat muli sa Friday ng 9 a.m. sa ating devotion at sa gabi rin po ng ating muling celebration bago mag-Sunday ng ating praise and worship. Sasalubungin natin ang ating isang dekada ng kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa gawain pong ito na ipinanganak po sa kanyang pusong ipinagkaloob sa akin. Jesus Be Lifted Up Church, siya lamang pong itinataas dito at wala na pong iba. So pagpalain po tayong lahat ng Panginoon, obey God without doubting. No? Sumunod sa Diyos na walang pag-aalinlangan. So to God be the glory. Amen. Amen.